Sinauna yung mga parking ano nila rito. That's good oh. Ticketing nila. Lalakad tayo ngayon dahil pupunta tayo dun sa Happy Noodle House. Kakain tayo ng noodles, mga ka-that's good. Tama-tama dahil malamig ang panahon. Yes. Nagsisilaglagan ng mga dahon, mga ka-that's good. Dito sa Canada. Pero nandito tayo sa Vancouver ngayon. Ito yung bus stop nila rito, ka-that's good. Oh. Davie and Granville. Tutor tayo saglit, ka-that's good ha. Numero 1, pizza. The Bank of Nova Scotia. Mga ka-that's good, lumang-luma na talaga oh. Pati mga poste oh, luma na. Tara. Yan yung bus dito, ka-that's good oh. Oh. May kable siya. Oops, ano yun? Bunog. Ito na yung mga Persian tea house. Minsan subukan nating mag-tea house. May mga paraphernalia. Kinkura Sushi House. Yun, nakikita ko na yung Happy Noodle House. Diyan tayo. Mukhang legit ka, that's good. Mukhang legit talaga. Eto. Wow, mukhang Happy Noodles talaga. Uncorrupted pa, ha? Sige. Okay, dito tayo. That's good. Hi. Porto, please. May dimsum din sila doon. Dito tayo mga ka-that's good. Mga noodles, oh. Sarap. Oh, wow. Kung saan laki, oh. Hindi na nga, nasa mukha ko na yung camera, ayun. Sa laki. Ang laki talaga. Ito yung Lanzo. Lanzo. Ito daw yung ano nila, yung bestseller nila rito. Ito ang first time kong makakain ng legit na noodles sa Canada. Tingnan ko na nga. Ito yung ano, handful. Wow. Oh, yes. Ito naman yung seafood. Ang laki. Wow. Xiaolongbao. Mukhang legit ha. Ito yung red ginger. The best, sarap. The best talaga. Mainit to, ka-that's good ha. Sausaw natin. Higupin natin yung sabaw sa loob. Para siyang balot. Solve na naman tayo. That's good. Satisfied. Busog na busog. Bulakilona hanggang ngayon. Tapos mamaya mag-check-in na. Pwede na mag-check-in. Mag 2:30 eh. Check-in na tayo sa hotel natin, ka-that's. Kalapati oh. Wala ko yung Ako yun.
Ang haba oh. Doon tayo sasakay. Mamaya. Itong downtown ka, that's good. Yan yung yellow cab nila oh. Parang Hong Kong talaga eh. Parang kang nasa Jordan. Ito naman mga Canadian Chinese food. Siguro fusion na ng Canadian tsaka Chinese. Ayun oh. Delivery nila rito, scooter. Oh. So ganun pala ako rito pag nagdurdas ako rito. Parang gusto ko ng kape, o soft drinks. May... Paakyat na tayo, that's good. Naka-check-in na tayo. Paakyat na tayo sa room. 311. Ito ang unit. Tingnan nga natin kung ano ang view na sa labas. Sa third floor tayo. Ito ang view natin, that's good. Oh. Kita mo lang yung puno sa harap. Tsaka yung ibang building. Ganda. Wow, yun no. Meron silang coffee. Okay. Tapos, ito yung CR nila. Malinis mga that's good. Maganda. Ito. Yun. Ay, wala ng tubig ah. Okay lang yan. Cut natin. Ito marami lang. Ito ang gamitin natin. Mga yun, asin pa. Mamaya. Labas tayo ka, that's good. Lakad-lakad. Picture nga tayo rito sa Holiday Inn. Lakad-lakad, mga ka, that's good. Tayo sa downtown. Maaraw pero malamig. Dito tayo sa Hull Street. May mga lagayan ng bike ka, that's good. Parkingan ng bike yan. I-lock mo lang dahil mapanganib pa rin dito kahit papaano. Kaya tignan mo, may lock pa rin yung mga bike nila. Yun ang provincial court ng British Columbia, mga kadats mo. Nag-aantay tayo ng green light. Mga bike pala ang mga ano rito, skip dito. Hindi uubra rito ang kotse, mga kadats mo, dahil hirap mag-parking. Yan ang University of British Columbia, Vancouver. Mga kadats good. Kung nakikita nyo yung mga video ko na University of British Columbia o Kanagan o kaya UBCO, ito naman yung sa Vancouver. Ito yata ang main.
Civic Center. Dito tayo mga ka-Dats Good. Tayo pupunta. Tayo papasok. Doon kaya tayo sa lobby. Baka yan. O kaya doon sa kabila. Eto. Hanep yung parkingan ng mga ano. Yan yung mga electric na bike yan. That's good, oh. Okay. Yan, toilet, oh. Pati toilet, electric. So, baka makuryente ka dyan, electric. Ang taas, oh. Lakad-lakad muna tayo ka-Dats Good. Ito ang Old Navy rin. Haba nung bus ka-Dats Good, oh. Ayun ang Jollibee, oh. Kikita ko na yung Jollibee, oh. Masarap nito. Milk tea. Ah, gusto ko yan, ah. Long siya. Kuha tayo niyan. Pero tingnan ko muna. Yung Jollibee. Walang katao-tao ngayon sa Jollibee. Ah, marami sa loob. Hiring ang Jollibee, mga ka-Dats Good, oh. Ang gusto nyo magtrabaho sa Jollibee, $15.75 per hour sila. Ano? Mamaya, Jollibee tayo. Haba, oh. Epic na epic ang downtown Vancouver. Nag-gumcha tayo dito sa Vancouver, that's good. Pampalamig sa malamig na panahon. Dami naka-scooter dito. Mr. B or Pio. Okay, so it's called tea. I'll get Jollibee. So it's like a. Daming kable sa taas, oh. Pasukin nga natin to. Civic Center. Parang ito mismo yun. Nordstrom naman siya. Mali yung napasok natin. Nordstrom pala. Dito tayo. Civic Center. May Katie Spade sila.
Ted Baker. Tommy. Walking tayo sa mall, mga kadats ko. Apple Crown. Pandora. Banana Republic. Ito yung food court. That's good. Flaming Walk. Ito yung food court nila. Umi. Ay, Edo. Parang yung mga nasa Orchard din, no? Edo. Ito naman. Sandwich. DQ, syempre, hindi nawawala ang DQ. Yan, yung para Skytrain nila, yung MRT. Hudson's Bay. Hudson's Bay pa ba? Hudson's Bay na ito. Napansin ko rito mga kadats group, bihira ang puti. Mas marami ang Asian. All-time favorite. AFW. Hindi pa tayo gutom kadats doon. Naglakad-lakad lang tayo. Pula. Club Monaco. Fido. Roots. Kaya tayo sa ground floor mga kadats good. Uy, meron silang senya rito. Ito yung Hermenegildo Senya. Mga legit din. Harry Rosen. Joe Malone. Andito pala yung mga branded. Ay, ito. Canada Goose. Sakalaksak mo sa mukha mo. Tingin-tingin tayo ka that's good ng pang winter natin ka that's good. Pang babae. Gusto ko ito. So ito malalaki. Ito yung ito naman yung We also have downtime jacket, which is made by Roar. This is our latest series. Medyo mas mahal. Aha. Try mo kung ano. Isa mo. Kung mabigat siya or ano. O, iba yung Small. Try kita. Sir, binigyan mo. yeah. Ito yung mahaba. Ito yung mahabang. Pero actually pa, mas masilbi siya kasi kung gusto mo na pang outdoor talaga siya. Ito. Mas okay ito. Yeah. Magkano to? 950. Mas mahal po. Kung wala ka, 40,000 po. Oh, mahal ah. Okay lang.
Eh, ano mo? Baba ko Eh, pa. ano, kasi dalawang, ano yan, ganito. Yung dalawang, ang tawag nito, it's satisfied, Okay. so pwede mong iganon. Kaya, you have to make sure, pantay. Nakalapat siya. Yeah, pantay siya. Sandali lang iho. At sandali. It didn't come out. So now, maganda din yan. Parang mas gusto ko yan. Kasi yung anak ko meron yan, ang ganda. Kasi it's more durable yung quality niya ba. Yeah. Sa likod, tignan mo sa likod. Yeah. See, para maano yung lamig, di ba? Yeah, kasi yun mas maiksi. Oo, yung maiksi, maano yung ka. Mas maganda niyan. Yeah. Take a picture. Kung anong... You're Japanese? Yes. Yeah, we have a friend in Kelowna. He's also Japanese. Friends? Yeah, his name is Taka. Huh? His name is Taka. Taka. Yeah. Nakamura. Komura. Nakamura. Oh, it sounds Japanese. Takashi Nakamura. Takashi Nakamura. Wow. Do you guys know how to Japanese? No, I have a friend, a co-worker in Kelowna. He's from Japan. Oh, I say, oh, 3 years okay. ago. He's our friend. 3 months ago. Okay, so the show, this show, Canada Ghost in Japan is very popular. Oh, yeah. Yeah. Hey man, I got that Canada Ghost jacket. Uh-huh. Good. Okay. Oh, Pero ang ganda. Ibig sabihin yan yung panggalong mo lahat sa snow niya. have to put here. Kasi yun lang ako. Nabudol na naman tayo mga ka-that's good. Ay oo, picturean mo kami. Daming tao sa Apple. iPhone 14 kasi labas na. Ang ganda niya, no? Yung bear brake na yan. Yung mga Jordan, taka Air Force. Ito yung mga kaos nila, ang gaganda. Ang lulupit, no? Ayan, no? Gusto ko ng bear brake na to. Tsaka ito yung Travis Scott nila na Air Jordan 1. Lupit, no? Supreme. At ito naman, no? Mga Virgil Abloh. Patay na si Virgil. Oh, ganda nung taas niya. Ang nililipad ni Jackie Chan. Sa kabila. Yun yung North Star. Doon pala. Ganda ng reflection. Sabay may bus na. Ang galing nung building, no? Para siyang pataas na pabuka. Parang pa ganun. Galing. Ito naman yung Hotel Georgia. Heritage building na tong Hotel Georgia. Oh. Perfect. Hotel Georgia. Ito yung Vancouver Art Gallery.
Ang ganda oh. Mga building dito, mga luma na, latang matagal na. Ito yung Hotel Georgia. Yung Microsoft. Nalaglag na yung mga dahon. May mga kalapati. Oh. Yung mga dahon ng maple tree. Pinaglagan na. Ito yung Fairmont Hotel, Vancouver. Mga old building. Ang ganda rito.